Mga kabarangay, good morning po sa lahat mga kabarangay. Maligayang pagbabalik po dito sa ating channel mga kabarangay, at maraming salamat po sa panonood nyo po sa ating video mga kabarangay. Nandito po ngayon kami sa Barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga. Dito po sa farm po ni mga kabarangay, ni Boss Regs, ni Paring Louie, at saka ni Paring KMTV, Kwento Mo TV. Doon po sa baba si Boss Regs para po bigyan ng mga instruction yung mga nagtatrabaho doon kay KMTV tsaka po kay Paring Louie, mga kabarangay. Shoutout po pala kay Sir Jeremy Hightower tsaka po kay Ma'am Joan Hightower. Mga barangay. Mga barangay, may nagtatrabaho na po dun sa sa bahay po ni KMTV. Sinisimulan na po na papalitada po yung mga tropang sugo dun po sa bahay po ni KMTV, Kwento Mo TV. Nangumpisa na Paring Michael po. Yun po sa kabila, isa may kay Paring Louie naman po. Inumpisa na naman po yung mga kabarangay. Yung bubong naman ni Paring Louie Puyawan ang inumpisa sa kabila, mga kabarangay. Ayun mga barangay, paalis na po tayo dito sa farm po ni Boss Regs, tsaka po ni Paring Louie, at tsaka po kay Paring KMTV. Paalis na po tayo mga barangay. Hindi ko po alam kung saan rota po natin mga kabarangay, pero yung pong mixing board po sa taas ng sa taas po ng bubong ni H100, yung mixing board mga kabarangay ay dadalhin po dun sa sa Minaling, Pampanga, mga kabarangay. Paalis na po tayo mga kabarangay. Let's go. Shoutout po kay Sister Ruby Bautista, tsaka po kay Maring Joan Puyawan. Mga barangay, bali po dumaan po tayo ng Dao dito po sa dito po sa Mabalacat Dao. Ay sasakay po natin mga Shurin Jack mga kabarangay, pinili po ni Boss Regs. Dapat GoPro gamit mo, Brad. One eternity later. Ayun po mga kabarangay, nandito na po tayo sa Minaling, Pampanga. Dito po sa project po ni Boss Regs. Barangay, nag-iipon po sila ng graba at saka buhangin para po bukas magbubuhos po sila ulit. Ngayon po mga kabarangay, sila pinapantay po nila yung tambak. Tapos na silang magbuhos mga kabarangay, hindi po 40 bags na samyento, 50 ganun mga kabarangay. Ngayon po nag-iipon po sila ng buhangin tsaka graba para bukas buhusan na naman po mga kabarangay. Yun sila mga kabarangay. Maraming salamat po sa ating mga subscriber. God bless po. Ingat po kayo lagi mga kabarangay. Ganyan po yung mixing board na naka-top load sa taas po ni H100. Bali po dinala po natin sa Minaling mga
mga kabarangay, alaksin ko na. Alaksin ko na. Mga kabarangay, alaksin ko na. Ayan po si Mrs. Nirex. Inaawitan po na ano ng dextrose. Ayan po si Boss Rex. Dire-diretso na. Mga kabarangay, ay palis na po tayo dito sa sa Minaling, Pampanga. Pauwi na po tayo ng Arayat, mga kabarangay. Much later. Po mga kabarangay, nandito na po tayo sa sa Arayat, dito po sa amin, mga kabarangay. Ayan po mga kabarangay, yung mga taga sa atin sa Arayat. Mga tropa po ng mga Bote G. Ayun po si Bote G, Master Bote. Ayun po si Master Bote, oh. Ayun, si Master Apo, oh, walang damit. Ascensored ka. Mainit po daw mga kabarangay. Ayun po yung may-ari nung sa Minali, no? Dumating, ayun, no? Ba't umalis ka, pare? Ayun, oh. Si Parjak. Si Papa Jack. Si Papa Jack po yan, mga kabarangay. Ayun po si Formande. Lumilipad ng ibo, kaya kong huliin. Ayun, oh. Ano ba to? Bahay o tindahan, Foreman? Yan. Kaya po, tindahan lang po pala yan, mga kabarangay. Ubod ng laki ng tindahan na to. Baka po, department store. Eh, shoutout po kay Boss Mac Vlog. Shoutout po kay Ian Jade TV 1981. Shoutout po kay Ma'am Regina Lopez. God bless Hightower family and be safe. Shoutout Kabarangay Rocks. Yun po mga barangay, maraming salamat po kay Boss Rex. Kung di po sa kanya, mga kabarangay, alam na po ni Boss Rex yun, mga kabarangay. Yun o mga kabarangay, pakisuporta po si Christine Maman Vlog, Putong Kapampangan, Manyaman. Mga kabarangay, andyan po yung kaniyang channel, mga kabarangay. Yun o mga kabarangay, nandito na po tayo sa bahay. Ginabi na po tayo mga kabarangay. Shoutout po kay Ma'am Jessie Tamayo, mga kabarangay. Shoutout po kay Sir Ray Esteban. Shoutout po kay Sir John Mark Restauro. Shoutout po kay Miss Ellie Bal Madrid. Shoutout po kay Sir Armando Lorenzo. Shoutout po kay Robert TV Official. Mga kabarangay, hanggang dito na lang po ang ating video. Next video na lang po mga kabarangay. God bless po. Ingat po palagi. Mabuhay po kayo mga kabarangay. Yan mga kabarangay, yan po ang Hightower family. Mga kabarangay.